Meron ilan sa inyo, sigurado ako na magiging successful na YouTuber. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng social media influencer or YouTube influencer? And ano yung mga responsibility ng kasama niyang YouTube influencer na yan? Maganda kasing madiscuss sa inyo to guys is habang small YouTuber pa lang kayo. Yung iba kasi guys, pag nadinig na YouTube influencer, ang iniisip lang is yung sikat, yung maraming followers. So dun muna tayo sa word na influencer. So, ibig sabihin ng influencer is meron tayong influence sa decision making ng mga ibang tao. Particularly yung mga viewers natin, mga followers, or kahit yung mga non-followers natin is nai-influence natin yung mga decision nila. Like sa purchase or pagbili ng mga gamit, cellphone, laptop, equipments, at iba pa. So, nai-influensya natin sila sa pagbili ng mga ganung bagay. May isa pa, no? Like yung mga pag-uugali, mga pinapakita natin na ginagawa natin na, ayun, pwede na lang gayahin. So, nai-influence din natin sila sa ganun. So, mas paliwanag natin yan, no? Example, itong video na to, gumawa ko last year, 2020, ng video about sa Asus na laptop. So, makikita nyo sa comment section itong video na to, may mga taong naging interesado. Ayun, no? May mga nag-comments na, kumbaga, saan nabili, saan available, tas kung okay ba to sa gantong trabaho. So, may mga naging interesado dun sa product dahil ginawan ko siya ng video. So yung mga viewers na itong video na to, pwedeng sila yung mga naghahanap ng review ng laptop na yan mismo, or pwedeng sila yung mga followers ko na yung nanonood lang ng mga new videos ko dito sa main channel ko. So kita nyo guys, no, sa pagawa ko ng video na to is na-influence ko yung decision making ng mga viewers sa pagbili ng laptop. Pero guys, hindi ako binayaran ni Asus dito ha. Yung laptop is talagang na-test ko siya and talagang okay siya, talagang may recommend ko siya sa ibang mga tao. Pero dito na ngayon papasok yung problema na mga taong hindi sineseryoso yung pagiging influencer nila. Magbigay tayo ng example dyan. Example, merong isang company ng laptop or ng cellphone lumapit sa isang YouTuber. Then yung product ay sabihin natin na mediocre lang, kumbaga medium lang, pero mahal yung price niya. Then yung company or brand is babayaran si YouTuber para gawa ng magandang review yung product nila. So si YouTuber gagawa na niya ng magandang review yung product na yan, kumbaga, siguro kaunti lang yung cons, pero minsan wala pang cons na sinasabi. Kasi diba, so binayaran siya ng company para gumawa ng magandang review. So ang ending niyan guys, is yung mga viewers, pwedeng na-influence sila na bumili nung product na, yun nga, mediocre pero medyo pricey. Kasi hindi nila alam na si influencer is nabayaran nung brand. Okay, so sabihin ko rin na wala naman pong problema tumanggap ng mga sponsors. Syempre lahat tayo masaya pag ganyan, di ba? Pero dapat is maging clear kayo sa mga audience nyo na yung video na yun is sponsored ng by ganitong brand na binigay nila ng libre yung product nila, like worth 40,000 na laptop, 50,000 na laptop, binigay nila ng libre. So dapat maging open tayo sa mga viewers natin. Like ako dati guys, no, so tumanggap ako ng sponsorship galing sa isang laptop store. So Laptop Station yung pangalan ng store. And actually yung laptop kasi is binigay namin sa ibang tao, no? So hindi para sa akin. So sa isang viewer ko. Pero yun, so gumawa kami ng video sa store nila, pero sinabi ko na sponsored yun ng Laptop Station na ipapag-giveaway namin sa isang lucky winner. So yun guys, at least kahit pinromote ko yung Laptop Station, at least alam ng mga viewers na yun, na-sponsored yun. Pero bago tayo magsimula mga kumits, salamat muna sa nag-sponsor ng laptop na papag-giveaway natin mamaya. So kung naghahanap kayo ng mga laptop na mas mura kaysa mall, so check nyo yung Laptop Station mga kumits. Link sa description ng video. Kaso guys, another na problema dyan is merong mga brands na hindi nila gusto na sinasabi na sponsored yung video na yun, na binayaran kayo para gawin yung video na yun. Kasi minsan, pag ganun kasi is parang bumababa yung percentage na gustong bumili ng viewer. So, syempre, ang goal nga nila is makabenta. Kaya yan, minsan ayaw ipasabi ng brand na sponsored yung video na yun. Pero merong brands na okay lang din, ha? Tulad nga nung sa Laptop Station. So, yun, okay lang sa kanila na sabihing sponsored yung video na yun. By the way, guys, hindi to sponsored ni Laptop Station, ha? Sinishare ko lang yung naging magandang experience ko yung sa pag-share ng video nila, kumbaga pag-sponsor nila sa video dati. Or number 2 guys, ako personally ito ginagawa ko. Like 95 or 99% of the time. So yung mga gusto kong gawa ng sponsored video or mga tinatanggap kong sponsor, yung mga gusto kong brand or yung mga brands na personally ginagamit ko na talaga, is sila yung ginagawan ko ng video. Example guys ako, no, sa pag-YouTube and pag-freelancing ko minsan, is dalawang brand yung gamit ko na laptop. Is number 1 Asus yun, and pangalawa naman is Apple na MacBook and iMac. So yung Asus na laptop ko, pinakauna ko is 2016 pa siya. And then yan, hanggang ngayon is gumagana pa siya.
Nagkaroon siya ng sira noong around 2017-2018. Pero dahil since within warranty pa siya, is ginawa siya nung Asus tapos wala akong binayaran kahit magkano. So yung dalawang brand na yan, pag sila yung lumapit sa akin is walang mayiging problema. So gawan sila ng sponsored video or ng video mismo about sa mga product nila. Kasi ako personally, ginagamit ko yung mga products nila. Ngayon, pwede rin naman kayo tumanggap ng ibang brand yung hindi nyo ginagamit, pero make sure lang na itry nyo muna siyang maigi, na may sasuggest nyo siya sa mga ibang tao. Pero guys, alam nyo anong malaking problema dyan? Is yung mga brand na nag-i-sponsor, madalas merong mga timeline yan, no? Like yung brand na to, o papadala ko sa iyo yung cellphone or laptop, kailangan within 2 weeks magawa mo na yung video. Kailangan within 2 weeks ma-review na namin, ma-send mo na sa amin yung initial, re-review namin, then kailangan ma-publish mo na siya sa 3rd week ng month na to. So yan, kadalasan merong mga timeline na binibigay ang mga brands na yan para may publish nyo agad yung video. Which is yung naiging review time is yan, maikli lang, like 2 weeks, minsan 1 week nga lang na personally mo matatry yung product. So yan, hindi nyo matatry ng pang matagalan, like 1 year, like 6 months. Guys, yung topic natin ngayon is hindi lang sa products, no, and sa mga sponsored products. Kasama rin dyan yung mga pag-uugali na pinapakita natin sa mga video. Example, no, like sa video na to, nagpakita ka na kumuha ka ng hindi yun. Like pag nanakaw, sabihin natin na joke-joke lang. Pero yun, so nai-influence natin na nakikita ng ibang tao, pwede nilang gayahin yung mga ginagawa natin sa video. Hindi lang yan, no? Hindi lang pag nalang ako, like pananakit at iba pang mga bagay. Mas nag-focus lang tayo sa products kasi mas related yung mga channel ko dun sa, ano, sa sponsorship. So yun guys, tandaan nyo lang parati na ang pagiging social media influencer is merong kakakibat or kaakabay na responsibility na tinatawag yan. Maging good example tayo. And another one is, yung mga brands or sponsorship na tinatanggap natin is maging open tayo sa mga viewers natin. Kasi pag hindi tayo naging open, kumbaga hindi nila malalaman na bias tayo sa review eh. Kumbaga bias yung sinasabi natin, karamihan na maganda, konti lang yung pangit, kasi nga binayaran tayo ng brand. So guys, yun yung pagiging influencer. Hindi yan basta ano lang, no? So marami kayong followers, marami kayong subscribers, yung iba pinangalandakan pa na influencer ako, kumbaga pinagmamayabang nilang ganun. So yan, influencer, merong responsibility yan. Gusto nyo pang mag-grow yung YouTube channel nyo, yung dumami yung mga views and subscribers nyo, panoorin nyo tong video na next. So marami kayong tips na mapupulot dyan.